Grabe na po. Magandang umaga po mga kabayan. Grabe yung ano ngayon, no? Ulan. Sobrang taas na ng ano, yung tubig. Alam mo, kasi ako na-arrange dito rin, Tek. Kasi ako na-arrange dito rin, Tek. Sobra talaga yung lakas ng ulan doon sa bundok. Ito, aabot sa ano namin kung saan kami magluluto. Ayun na, yung tubig. Grabe ang lakas ng kuwan. Grabe yung baha, oh. Aabot na dito sa kung saan ka nakati. Tangin na talaga, oh. Grabe, sobrang talaga lakas ng ulan. Ay, yung baha. Tuloy-tuloy kasi yung ulan mula alauna ng madaling araw at hanggang ngayon, kabayan, hanggang ngayon pa yung ulan tuloy-tuloy pa rin. Nandito na yung baha dito sa amin. Ito guys. Oh. Kung saan kami natutulog doon, umaabot na yung tubig. Kabayan, lakas ng ulan pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan.
Ah! Oh, kita nyo, pakita ko kung saan yung ano, kung saan kami nagluluto, aabot na yung tubig. Dito yan mga evacuees. So, grabe ka lalo. Talibanta ka to. Oh, kung saan kami nagluluto, ayun oh. Umaabot na yung tubig dito sa taas. Kalahin nyo po yung puno na yan, no, mataas yan. Maabot yung tubig dyan. Ang nakakatakot dito kabayan, yung nakatira sa baba, yung sa kawawa kasi taas yung ano, tubig ng baha.
Yun. Mga kabayan, sobra talaga ang lakas ng ulan sa buwan, sa bundok. Grabe yung baha dito ah. Jalan, no, sama alas 19.